Mga idol at kabayan, good news! Muling nagbigay ang Amerika ng mga kagamitang pandigma na makakatulong sa mga pagbabago at pag-upgrade sa mga kakayahan ng Armed Forces of the Philippines. Ang Philippine Air Force, Philippine Navy at Philippine Army ay nakatanggap ng iba't ibang mga gamit mula sa Estados Unidos na nagkakahalaga ng halos nasa 120 million peso. Sa ibang balita naman, dalawang Project 3160 Raptor high-speed patrol boat ng Russia ang winasak ng Ukraine forces gamit ang kanilang Bayraktar TB2 drone. Ito ang mga balitang ating pag-uusapan sa vlog episode na ito. I-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito. Promise! Ang Armed Forces of the Philippines ay tumanggap ng mahigit sa 2.3 million US dollar o nasa halos mahigit 119 million peso na mga equipment na iginawad mula sa gobyerno ng Estados Unidos noong Lunes, ika-2 ng Mayo taong kasalukuyan. Dumating ang iba't ibang kagamitan sa depensa sa Haribon Terminal, Clark Air Base sa Pampanga sa pamamagitan ng isang K-10A aircraft ng Estados Unidos. Sa panahon ng pagdiskarga ng mga kargamento, sinuri ng mga supply officer mula sa Armed Forces of the Philippines Major Services ang mga hardware. Nakatanggap ang Philippine Air Force ng Laser Designation System Forward Air Controller, Airfield Operations and Logistics Support, Defense Advanced GPS Receiver, mga spare parts ng C-130 at Precision Guided Munition, toolkits. Nakatanggap ang Philippine Army ng Tactical Network Rover at iba pang support equipment, habang ang Philippine Navy naman ay tumanggap ng iba't ibang weapon support equipment. Ang mga ito ay nakuha bilang mga gawad sa ilalim ng US Counterterrorism at Foreign Military Financing Programs. Ang parehong counterterrorism at Foreign Military Financing Program ay taunang gawad na ibinibigay ng pamahalaan ng Estados Unidos sa Pilipinas alinsunod sa patuloy nitong pangako na tulungan ang Armed Forces of the Philippines sa modernisasyon upang mag-upgrade ang kakayahan nito. Pinapahintulutan ng pamahalaan ng Estados Unidos ang pagbibigay ng iba't ibang programa sa tulong sa seguridad nito sa Armed Forces of the Philippines alinsunod sa United States Military Assistance Agreement of 1947. Ang Armed Forces of the Philippines ay patuloy na gumagawa ng malaking hakbang sa pagpapalakas ng mga kakayahan kontra terorismo gamit ang mga bago at modernong kagamitan tulad ng pinakabagong mga gawad mula sa Estados Unidos, sabi ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Andres Centino. Update naman sa pagitan ng digmaan ng Ukraine at Russia. Dalawang Project 3160 Raptor high-speed patrol boat ng Russia ang winasak ng Ukraine forces gamit ang kanilang Bayraktar TB2 drone. Ito ang isa sa mga rason kung bakit mahalaga sa isang bansa ang magkaroon ng kapabilidad na magsagawa ng counter-attack gamit ang mga makabagong teknolohiya na may katumpakan. Pinaturayan muli ng bansang Turkey na ang kanilang gawang drone ay isang maaasahan pagdating sa digmaan. Maraming salamat ang tagahatid ng balita. Good News Philippines. Mabuhay ang mga Pilipino. Mabuhay ang Pilipinas. Laban Pinas.